mga taong yan. President Duterte, kawawa ka lang. Mamatay ka lang sa konsumisyon dyan. Hindi mo maano yan mga yan. Masasama mga ugali yan. Dapat yan eh, dalhin mo doon sa isang lugar. Baba mo ang martial law. Ba't ka matatakot sa kanila? Para matuto yan. Pati mga komunista dyan. Walang mga respeto yan. Hindi ang katulad dito sa Germany, nire-respeto nila ang kanila mga ano, uh, namumuno sa kanila. yung mga yan, wala. Ang kakapal ng mga mukha. Diyos ko, kung pa sa, sa, sa bansa, akala mo nagbabayad sila ng mga limpak-limpak na salapi na para ipakain sa kanila. Masyado na sila. Hindi mo na dapat intindihin yung mga yan. Makinig ka naman. Hindi ka na rin bata, Presidente Duterte. Ano ba yan? Ang kakapal ng mga mukha ng mga taong yan dyan. Titigas ang ulo. Gusto nila mamatay? Pwes, hayaan sila mamatay. Mamatay sila sa gutom at mamatay sila sa sakit. Nang hindi mo na rin, bakit mo kailangan tulungan yung mga anak kung ayaw nila magpatulong? O, oh, sakit ang, sasakit lang ang ulo mo dyan. Gusto mo nga sila, naaawa ka nga sa kanila, naaawa ka nga sa bansa mo, pero hindi ka naman nila kinakaawaan, baka akala mo. Ba't ka ang papakapaagod dyan sa mga yan? Matitigas ang ulo, bayangan mo ang Diyos ang magparusa sa kanila. Isang araw darating yan, Parurusahan sila lahat. Mamamatay sila lahat. Tandaan nyo yung sinabi ko. Mamatay sila lahat. Matitigas ang ulo nila, mga walang nga sila. Papakapuga, ano ka dyan? Nakakaawa ka ano ka ng ano lahat ng ano, ginagawa mo lahat ng paraan para matulungan sila, pero hindi. Hindi ka nila tutulungan ko ikaw ang, ano, pagtatawa ng ka lang yan. Kaya yeah, ba't ka dyan? Tsaka yung mga politika nyo na naka-ano sa'yo, puro mga balimbing yan. Diyos ko, tumagal na kaya nga ako mali Pilipinas dahil dyan sa mga ano dyan eh. Mga trabaho ng mga politika at mga ano dyan. Ng mga pasaway dyan sa atin. Matitigas ang mga ulo. Gawin nila yan sa ibang bansa. Doon sila sa kulungan mabulok. Pasensya na kayo, pero talaga sinasabi ko lang ang totoo. Dahil ako may karanasin din ako dyan. Mga walang nga'y mga tao dyan. Kaya hindi kayo dapat magtakapagod dyan sa ano nga. Sana naririnig mo, President Duterte, mga sinasabi ko. Kawawa ka lang. Tsaka yung anak mo, wag mong patakboy ng ganyan. Dapat yan, mga ano, kamay na bakal, na hindi na sila, ano. Dahil kung wala kang kamay na bakal at mahina ka rin, wag na, hayaan mo sila magkagulo mga politika sila. Pasensya na kayo. Talaga nasasabi ko lang lahat ang totoo. Salamat. Ilabas ko sa mga ko ng loob, pagka nakakakita ako ng ganyan, ng mga balita aja sa atin. Mga pasaway.